Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua, nagbabalik sa ating weather analysis na yung araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Setyembre 20 hanggang 22, 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Noong nakarang linggo, meron tayong dalawang sunod-sunod na shallow LPA. At kasalukuyan yung isa, nasa West Philippine Sea na po siya. Naging isa na po siyang surface trough. So yung nakaraan na shallow LPA, dumaan po sa Kabikulan, Southern Tagalog Provinces, Metro Manila, nagbigay ng mga thunderstorms. Tamang-tama po ito sa mga farmlands ng ating bansa. Habang medyo pawala na po ang hanging habagat. Samantala, meron naman po panibagong LPA na mahina, shallow, very insignificant po ito, very weak. But nagbibigay ito ng mga renewed rainfall, thunderstorms sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Mindanao, Sulu Archipelago, Calabarzon, kasama po ang Metro Manila at Kabikulan. So, naka-embed po siya sa Intertropical Convergence Zone na nakakonect all the way hanggang dito po sa may Marshall Islands at sa may Micronesia. At wala naman po tayo nakitang significant na LPA na posibleng maging bagyo na yung linggo. At sa baba ng shallow LPA sa may Borneo, southernmost part ng Philippine Sea, sa may West Philippine Sea, southernmost part, ito po yung mahinang habagat. Okay? Meron tayong dalawang high pressure po dito sa China at sa may southern coastline ng malapit sa Hong Kong, east of Hong Kong. Nagbibigay po ito ng pleasant weather. At dito naman po sa may eastern China at sa may south of Japan, meron pong dalawang frontal systems. At may surface trough po tayo dito sa may northwest of Guam. So far, yan po ang weather conditions sa ating bansa. Wala naman po tayong significant na LPA. Gaya sinabi ko kanina, ang ibang bahagi ng ating bansa ay maging katamtaman po ang lagay ng panahon sa hapon o gabi. May mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na po sa may bulubundukin po ng northern at central Luzon. So, dito po sa area po ng shallow LPA, mag-iingat lang po sa mga kidlat, mga pagbabaha, at landslides, o pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms na dinadala po nitong mga localized thunderstorms. Kaya po dito sa ibang parte ng Camarines Sur, mayroon pong malalakas na thunderstorms na namuo kaninang early afternoon. So, tamang-tama, medyo presko po ang ating panahon, hindi masyadong mainit dahil po nitong pag-emerge ng Intertropical Convergence Zone. Okay? So, itong shallow LPA na sa bisinidad po siya ng Negros at Panay at inaasahan po itong tatahak po sa Calamian Group of Islands o Mindoro bukas po. At pagdating po ng Miyerkules, nasa West Philippine Sea na po siya without any development. So, yan po yung shallow LPA. Kikita niyo sa fast animation. At sa zoom in satellite animation, kitang-kita po ninyo na napakalawak po ng mga thunderstorm activity na dinala po itong shallow LPA, kasama po yung Intertropical Convergence Zone. Dito naman po sa Northern Luzon, mga localized convection na nag-produce po nito mga thunderstorms dahil po nga sa sobrang init ng panahon. At ito naman po ating forecast sa ulan sa susunod na 3 araw hanggang Miyerkules. Inaasahan pa rin mga malalakas na thunderstorms sa Calayan Island Group, West Philippine Sea, Mimaropa, Visayas, Bicol, Southern Tagalog Provinces, Calabarzon, Metro Manila, Mindanao. Okay? So, ito ay lalong-lalo na po sa hapon o gabi. So, pag umaga, pwede pa rin magkaroon ng sikat ng araw. But sa hapon o gabi, nandiyan na naman po ang malalakas na thunderstorms. At tingnan natin yung wind forecast mula sa European model from the windy.com app. At ito po for the next 3 days hanggang Wednesday. Bukas po, nandiyan na po yung LPA na mahina, west of Mindoro. At yan po, mahinang westerly to southwesterly surface wind flow, mahinang habagat sa may southern tip ng Palawan, hanggang sa may Sulu Archipelago at sa kanluran bahagi po ng Kabisayaan at Zamboanga Peninsula. So may mga inaasahan po dyan, mga thunderstorms. So watch out for that. And sa Wednesday ng hapon, ayan na po yung shallow LPA, nasa may area na po ng West Philippine Sea, patungo po sa general direction po ng Vietnam at umiiral pa rin yung ITCZ sa malaking bahagi po ng ating bansa. Now, move forward tayo hanggang next Wednesday.
September 29 kasi meron pong pinapakita yung dalawang reliable computer models, American model and the European model. At posibleng may bagyo po na mag-form sa Western Pacific. At ang good news, wala po sa ating bansa. Okay, nasa labas po ito ng PAR. To be exact, northwest of Guam o sa may southeast of Japan. So, i-move natin na yun. Sa ECMWF, ayan po, magiging LPA na po siya. South of Guam. Thursday, ayan po, move yung LPA. Although itong LPA ito medyo malawak, ibang area yung i-form nitong potential na LPA na mag-form, potential LPA na lalabas sa mga forecast models. So, sa Friday, ano po yung shallow LPA? At pagdating ng Sabado, medyo malulusaw po yung shallow LPA at dito po magkakaroon ng panibagong formation within the monsoon trough. So, monsoon trough po ito. Itong area na ito. Line of thunderstorms. Saturday, Sunday, ayan na po, magiging tropical depression, northwest of Guam. But, ang kanyang tracking po ay hanggang pataas po. Okay? Hanggang sa Miyerkules ay pataas, September 29. Ayan po yung tracking niya. So, ang kanyang general direction ay patungo po sa area po ng Southern Islands of Japan or Southern Japan. Okay, sa mainland Japanese island ng Honshu o Shikoku o pwede rin sa may Honshu Island. So, yan po ang pinapakita ng European model. And of course, pag tinignan natin ang American model, balik tayo sa Thursday, September 23. Ayan na po siya, malapit sa Guam. Then 24, aakyat po siya, becoming a tropical storm. Saturday pa lang, September 25, nandiyan po siya, north of Guam, bilang typhoon. At sa Sunday, September 26, bilang posible maging base sa model, super typhoon po ang pinapakita nito. So, ayan po ang tracking niya. September 28, ayan na po siya, sa may north of Guam pa rin, southeast of Japan. Then, Wednesday, September 29, mag-move po siya northwest, patungo po sa general direction, either dito po ang kanyang tahak o dito. Okay? So, yan po ang possible direction nitong panibagong potential na typhoon. Okay? So, yan ang pinapakita ng American model. Although magkaiba po ang timeline nitong dalawa, but halos on September 29, present po sa both models. Sa parehong models, present po itong typhoon. Okay? So, namimilig ko na naman po ang Japan. At also, hopefully, wag naman pumunta sa Pilipinas, but walang pinapakita sa mga computer model as of this time. So, maging weather po sa ating panahon for until next Wednesday, September 29 ay yung usual po ng mga localized thunderstorms, variable winds, at yung intertropical convergence zone. Wala na siguro po ang habagat. Nakita po natin, medyo wala pong nakita tayong flow ng southwest monsoon. Okay? So, yan po ang ating latest sa gabi na ito ng Lunes. At babalik ulit tayo si Miyerkules, September 22, upang ibigay sa inyo yung latest sa ating panahon. At sa posibleng pagbuo ng panibagong LPA sa may bisinidad po ng Guam. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.